Ayan, Palayan City, Gabaldon. Ito doon yung papunta ng ano, ng Baler. Tayo, kanan tayo. Welcome to my channel, Albdict Rio. Enjoy your watching and subscribe my channel. Ayan, dito kami nagkakita-kita nila paring Apollo at Maring Mel. At ang biyahe namin ngayon papuntang Dingalan, Aurora. 3:52 ng umaga na. Good morning everyone and welcome back this channel. Eto at rides na naman kami nila paring Apollo at Maring Mel at si YP. Apat kami ngayon, 2 motor. At ang destination namin ngayon papunta sa Dingalan, Aurora. Yan, nandito kami ngayon sa may sa San Jose, Bulacan. Dito kami nagkita nila paring Apollo at Maring Mel. Bukas ba? Ito ako sa kabila. Dali. Baba. Sus, sira. Hindi naka-shoulder sa'yo eh. Okay, kung nakaganon yan, hindi malaglag. Hindi nakasuot. Hindi nakasuot sa shoulder mo. Puta, yari na naman yung gas-gas ko. Bossing, full tank. Nagano kayo ng Gcash? Opo. Okay, sige. Full tank. Ha? Hindi, ito. Extra lang. Oo. Oo, sige. Hindi, okay na yan. Lumagpas na pala eh. Okay na. Nakalimutan ko yung card ko pala. Ha? Ayun o. Una ka. Ikaw una. Ito na at nasa North Sagaray na kami. Ito, pagka pumanan ka dyan, yun yung papunta ng North Sagaray town proper. Kami, kaliwa kami kasi ang direksyon namin papuntang Angat, Bulacan. Dahil diretso kami papuntang DRT. At pagka kumaliwa kayo dito sa rotonda na to, yun yung papunta ng Santa Maria, Bulacan. Yan, ito na yung pinaka-proper ng Angat, Bulacan.
4:20 4:20 na ng umaga. Yung simbahan dito sa Angat. Dito na kami sa may Doña Remedios Trinidad or DRT. Ayan, ito yung arko. Dito na kami. 4:30 na ng umaga. Ito yung Barangay Akli sa San Ildefonso, Bulacan. Dito kami dadaan sa may bandang Eagle Cement papuntang San Miguel, Bulacan. Yun ang sayad na naman yung ilalim ko. Sayad dun sa hams. Ang bigat mo, Han, eh. Han, ang bigat mo, sayad yung ilalim, eh. Sayad, eh. Ha? Hindi. Kakanan tayo. Doon tayo dadaan sa kanan. Papuntang San Miguel. Hindi tayo kasi pag diniretso natin to, lalabas tayo ng MacArthur Highway, eh. Hindi tayo magma-MacArthur, eh. Magano tayo. Iiwasan natin yung MacArthur Highway. Dito tayo sa gilid ng Eagle Cement dadaan. So shortcut tayo. Hindi tayo magma-MacArthur Highway. Puro looban yung ating dadaanan. Para makita natin yung daanan dito kung ayos ba. Talagang pasyal tayo ngayon. So yun yung aalamin natin kung ayos ba yung mga daan dito. Medyo maalikabok lang dito banda, oh. Dito sa may part ng Eagle Cement kasi yan, oh. Habol. Habol yung aso. Doon banda maalikabok. Ito sigurado ako ano na to. San Miguel na to. Ito, oh. 'Di ba? Ito part na ng San Miguel to, no, barangay, no, San Miguel, no. Ito na yung Magsaysay Road. Kakaliwa tayo dito. Sa kanan tayo, papuntang Biak na Bato yan, eh. Ayun ang papuntang Biak na Bato, yung sa kanan. Ayan, 5 Gs. Nandito na tayo sa may San Miguel, Bulacan. Pero hindi kami mag-highway. Dito kami sa looban ng Balaong Road dadaan. Yung tatagos ng Barangay Tartaro dun sa may Camyas Sibol Road. Yun yung aming dadaanan. Para makita namin yung sitwasyon ng daan dito. Ito ba ito? Ito yata ito. Ito.
Tama. Ha? Oh, ito. Sige, pasok. Ito yung Balaong Road, papunta ng Barangay Balaong. At ang dire-diretso ito ng papunta ng Barangay Masalipit. Yun yung direksyon namin ngayon. Daming kambing dito. Ito na yata yun eh. Ito na yun pare, di ba? Ha? Wala tayo. Oo, pasok na tayo dun sa... Bumalik tayo rito, kita palengke yan, di ba? Oo, tama. Ito na yung Camyas Cebu Road, itong highway na to. Kakaliwa na kami dito, pero nandito na kami ngayon sa may Barangay Tartaro sa San Miguel, Bulacan. Ito yung papunta na ng Partida Road. Yun yung direksyon na namin ngayon. May puno daw eh. Ha? Ito. Ito, partida na to. Ito. Yan. Bossing! Ito yung partida, no? Dara. Thank you. Yan ang pangalawang tulay, partida na yun. Yung tulay dyan eh, pangalawa. Okay, sige. Thank you. Ayan, ito na yung Partida Road. Dito kami dadaan mula sa San Miguel, Bulacan ay shortcut kami rito sa may Partida Road papunta ng Gapan, Nueva Ecija. Kaya ito ang ginamit namin na daan para makita namin yung sitwasyon ng daan dito, kung okay ba yung mga daan dito. Pero dito pa lang sa bungad malubak na. Kaya kami, ang direksyon namin ay yung pakanan. Kasi yun yung direksyon namin, yung papuntang Peñaranda. Eto, kaya kanan kami rito. Ha? Tama rito. Ito, bungo. Barangay Bungo. Ayan, yung karsada yan sa kanan natin na yan. Doon din papunta yan sa Minalungaw Trail. At pagka kumaliwa ka naman dyan, yan yung papunta ng Barangay Mabuga. Gapan City, papunta yan dun sa mismong proper. Tayo, dediretso tayo dito. Ito naman yung papunta ng Peñaranda, dun sa bayan ng Peñaranda. Dito rough road pa, kaya balik ulit tayo sa rough road. Pero kahit rough road, maganda yung karsada. Pantay siya, hindi siya malubak. Ito Ano? Ha? Dali. Nakita mo yung mangga? Saan? Nandun, kaya malalaki yung parang bilog. Oh? Ikaw? Eto, ano ba to? Di ba dinuguan to? Hindi, ano yan, atay? Munggo. Aray ko. ano mo? Sige, pili ka lang. Sige, kaya kaldereta. Ha? O, ikaw.
Ayan. Saka, Tsaka kanin po. ayan. Ayan. Salamat ho. Ayan, at natatapos lang namin na kumain ng almusal at paalis na kami dito sa may Peñaranda. Ito yung Zamora Street dito sa Peñaranda. Ang direksyon namin ngayon papuntang Santa Rosa. Itong Tumana Street, pagdating dun sa dulo, magsasanga to. Yung pakanan, yun yung Hulu Street, yung papunta ng Port Magsaysay. Pero hindi kami dyan dadaan sa kanan kasi baka hindi kami makapasok sa kampo. Ayan, no? At hindi kami sigurado dun sa shortcutan kung bukas na, baka hindi kami makadaan. Kaya dito kami sa kaliwa, itong Liwasan Street. Ito yung way na dadaanan namin. Itong Liwasan Street na to, pagka dinire-diretso mo to, ang pinakadulo nito papuntang San Leonardo. At nandito rin yung munisipyo ng Peñaranda dito sa Liwasan Street. Ito yung shortcutan namin kasi meron daan dyan na parang bypass papuntang Santa Rosa at Port Magsaysay Road. Medyo malapit-lapit na yung kakananan namin. Eto, nakikita ko na yung landmark ko. Etong gasoline station. Ano ito? Dito na yata yan. Ito. Dito na kami kakanan. Ito yata yung bypass ata ito. At Nia Road yata ang tawag dito. Hindi ako sure eh. Pero kasi itong nasa right side namin na to, ito yung patubig. Ayan, no? Itong nasa right side namin, mahaba-haba ito. Pero part pa ito ng Peñaranda, Nueva Ecija. Bagong gawa lang ata ito kasi may mga portion pa na may mga ginagawa, ayan, mga hindi pa tapos. Ito na yung Barangay Solidad, Santa Rosa, Nueva Ecija. Kasi natanaw ko na yung police station. Ibig sabihin yung highway na yan, yan na yung Santa Rosa, Port Magsaysay Road. Ha? Dito ba tayo? Dito yata tayo eh. Ito para dire-diretso na to eh. Santa Rosa na to eh. Pero hindi tayo dadaan ng yung sa main. Yung natin yung sa may Laor. Wala na pare. Ha? Hindi na tayo dadaan doon. Hindi na. Hindi na. Iba na daanan natin. Hindi, ito yung talagang plano natin. Hindi na tayo doon sa main. Hindi, sabihin yung doon sa may, yung sabi ko sa'yo na, yung may view deck. Ito yun. Ito. Ito, oo. Sige. Ito, balik highway na kami. Ito na yung Santa Rosa, Port Magsaysay Road. Dire-diretso na to, papunta na ng Laor, Nueva Ecija. Ito yung isang daan, nagaganyan ka. Dito, yung papasok ng kampo yan. Yan ang papasok ng kampo, ng Port Magsaysay. Yung pakaliwa naman, yun naman yung papunta ng Campotinho. O kaya pag diretso ng Cabanatuan City, yung pakaliwa na yun. Ito na mga diretso,
Ito naman yung papunta ng Laur. Ayan, Palayan City, Gabaldon. Ito doon yung papunta ng ng Baler. Tayo, kanan tayo. Papuntang Gabaldon. Yan, Laur, 4 kilometers. Gabaldon, Laur, town proper. Yun, nandito yung town proper pala nila eh. Ayun, no, papasok na punta ng town proper. Ito, to. Diba? Nasa looban pala yung town proper ng Laur, Nueva Ecija. Ito naman yung papunta ng Gabaldon. Itong padiretso. Kaya ang next destination natin yung Gabaldon. Ayan, at nandito na kami ngayon sa mismong bayan ng Gabaldon, Nueva Ecija. Sa wakas, nakarating na rin ako dito sa bayan ng Gabaldon. Ito na yata yung mismong bayan ng Dingalan, Aurora. Oo, ito na nga. Ayan, nandito na kami ngayon sa bayan ng Dingalan, Aurora. Sa wakas, nakarating din ako dito sa bayan ng Aurora. Dati, lagi ko lang itong naririnig ngayon. Eto na, nandito na ako sa mismong bayan ng Dingalan. Okay? Ayan, huminto muna ako para makapagpalit ng battery ng camera ko. Tama. Dire-diretso lang di ba? Wala, diretso lang. Kaliwa, kanan. Dito. Kanan. Ay, ayun pala oh. Grotto. Tama, tignan mo. Tama. Sisingilin tayo din naman dito. Sigurado yan. Wala. Ito, Purok Nara. Tapos, saan tayo? Diretso? Ha? Dito? Ha? Oh. Tagal eh. Ito na pala yung Dingalan na Baler Road. Ito yung way papunta dun sa may
Dingalan Aurora Grotto at papuntang Pacific View Deck. Ayan, simula na yung akyatin. Paakyat na itong portion na to. Ito kasing Dingalan at Baler, magkatabi lang siya halos, kaya lang dito sa lugar na to wala pang diretsong daan papunta dun sa Baler kasi talagang puro bundok pa. Pero pagka nagawan nito, mas malapit sana tong daan na to pag nandito ka sa Dingalan tapos pupunta ka ng Baler. Hindi na sana malayo yung iikutin mo. Puro paakyat na itong daan dito. Talagang tapos yung nasa gawing kanan mo yung dagat na. Kaya maganda yung view dito kasi nandun ka sa taas ng bundok tapos tinatanaw mo yung Pacific Ocean na yata yan eh. Ganda ng dagat dito, no? Ganda ng view dito, no? Delikado lang yung mga kurbada, malupa. Yan, siguro pagka umuulan, yung tinatangay ng tubig. Malayo pa. Pero sulit yung biyahe namin dito. Ang ganda ng view dito sa gawing kanan namin. Kaya lalo na siguro pag nandun na kami sa taas ng bundok dun sa may Lourdes, mas malawak yung makikita mong view. Okay, matatanaw natin yung Birhen eh. Ayan yung makikita mong view dito sa gawing kanan namin. Ayan, no? Di ba ang ganda? Talagang sulit yung pagpunta mo dito sa lugar na to. Kaya pala tinawag na Batanes of the East itong Dingalan Aurora. Sa ganda ng view niya dito. Dito na. Yung pasukan lang, ayan na, oh. Di ba? Saan tayo paparada? Yun ang tanong.
Ayun pala yung akyatan pare, akyat tayo. Baba. Ganda ng video, no? Yan o, di ba ang ganda ng view dito? Pare, akyat tayo? Akyat tayo? Akyat tayo? Tanggalin natin to, daling ko na lang. No? Daling ko. Doon ka magbabangka eh. Oh. Parang nandun yung cave eh. Ayan oh. Ha? Kaya nga, parang doon sa pier yata eh. No? Doon sa pier ano. Doon sa pier. Ka magsasakay ng bangka. Patingin ko lang ha. Mainit ba pare? Pare, nakapandong ka na. Pare, nakapandong na si pare. Dapat dinala rin ang gamit nyo. Oh. Ayun, ang ganda ng view. Di ba yung lighthouse, Bray? Oo, yun ang lighthouse. Kung matawid doon. Ito yung tinatagong gandang kalikasan nitong Dingalan Aurora. Ayan, nakikita nyo, napakaganda. Dito oh, tingnan mo, ganda rito ha. Dito ka oh. Diba, ganda ng view dyan, no? Ha? Andun pala sa kabila yung ano eh. Pero sana akyatan yan, no? Yeah. Bawal naman ata, hanggang doon lang eh. Oo nga eh. Hindi ka na makakit doon sa pinakatuktok. Sa pinakatuktok, no? Hindi katulad doon sa ano, di ba ba? Hindi, dati kasi una tayo, kaya nakakyat tayo hanggang taas eh. Yeah? Hanggang doon sa paanan ng ano, hindi ka maka